This is Ohregine, your classmate for today. Wait lang, commercial break. Face reveal ang nais ni classmate. Hindi pa ba face ang nire-reveal ko dito everyday? Siguro hindi pa. Lip tint, splash red. Ever Belena. 10 years ko nang ginagamit ito. Dati, after ko graduate ng college, 125 pesos. Tapos, habang tumatagal, naging 135 pesos. Siguro ngayon, 150 pesos na ngayon sa Philippines. Ever Belena, mabibili sa kahit saang Mega Mall. Sa Robinsons, SM, pili ka na lang doon sa sinabi kong mall. Ever Belena. Okay ba? And now, proceed na tayo sa bonus vocabulary natin. Please repeat after me. Yama. Yama. Yakan. Yakan. Yokatta. Yokatta. Yoru. Yoru. Maru. Maru. Noren. Noren. Explain ko lang itong noren na ito, ginagamit yan palagi sa isang restaurant, sa isang shop. Minsan may gumagamit din yan sa loob ng bahay, papasok ng toilet. Sa loob ng bahay. Entrance, papasok ng toilet, sa loob ng bahay. Makura. Makura. Rouka. Rouka. Wani. Wani. Watashi. Watashi. Wataame. Wataame. O. Futon. Futon. Mon. Mon. Hon. Hon. Anong napansin mo sa vocabularies natin? Yes, sekay po! Ano ulit ibig sabihin ng sekay? Correct! Tama! Dahil ina-expect mo na tatapusin natin ang hiragana chart sa part ng ya, yu, yo line. Desyo? Diba? Pero, tatapusin natin yan hanggang Okay? So, let's start sa ating monograph ng hiragana para pag-aralan ang pointers or ang mahalagang point sa bawat characters. Simulan na natin i-practice ang calligraphy para maisulat mo na lahat ng bonus vocabularies at mas ma-enhance mo pa ang reading and writing mo. Let's go! Alright, dito na tayo sa calligraphy natin. G-Show application itong calligraphy natin plus itong standard book na magiging guide natin kasi ito yung pinaka-standard na i-compare natin dito sa calligraphy ng application. Now, start tayo sa ya. Ya. 1, 2, 3. 3 strokes po ito. Alright. Wag mo siyang masyadong ang importante dito, wag mo lang patatayuin masyado para hindi siya magbasang letter P. Okay? Wag mo siyang masyadong patayuin. Slant mo po siya. And ang tamang stroke natin
ay nagsisimula dito sa left to right, and then, okay? Medyo mendoksay, medyo mabusisi na kasi itong araw, gaya ng napag-usapan natin dati, kaya may mga Japanese na nagsusulat ng one, two, three. Next, 1, 2. Another writing style na possible na pwede mong mabasa in case ay ito. Ito siya, no? Kumbaga, ito yung cursive niyan eh. Ito yung cursive kasi walang putol. Hindi niya kinat. Dito mayroong cut. 'Di ba? Can you see the difference? Diniretso niya na lang. Parang ang ginawa, nakikita mo kung paano niya sinulat? 'Di ba, no? Yan. So far, ito pa lang naman ang nakikita kong iba writing styles na possible na pwede mong mabasa. Pero syempre, ang dapat mong i-practice ay itong standard. Okay? Next. Yo. Yo. 1, 2. 1, 2. Alright. Bali, kung mapapansin mo, no? Itong stroke 1 at itong end, itong katapusan ng stroke 1 at katapusan ng stroke 2 ay pantay. Okay? Diretso pa rin yan, huwag mong puputulin dito, gaya ng sinabi ko kahapon. Mali ang ganyan, okay? Please beware na kapag naputol yan, mahahalata ng professor, or kapag nadoble. Alright, next line naman na tayo. Sara, ri, ru, re, ro. Da. Ra. Ito yung number 5, pero hindi mo siya pwedeng gawing number 5. Para magmukha siyang Japanese character. So, start tayo dito, no? 1, 2. Okay. Pantay pa rin dito. Okay. Tapos, dito sa first stroke, nakaslant. Ang standard niya may arrow dyan. Ito yung standard na ra at posibleng makabasa ka ng ganitong style na ra. Diba, no? Ra pa rin ang basa dyan. Pero ang ipapractice mo yung standard lang. Next. Di. Ri. 1, 2. 1, 2. Alright. Etong first stroke, second stroke, yung second stroke, yung end point niya, ay medyo nakatapat. Huwag mo siyang masyadong itatapat dito kay first stroke. Okay? Standard stroke, merong arrow dito. Pero minsan, pwede kang makakapagbasa ka ng ganyan lang. Walang arrow. Pero ang ipapractice mo yung may arrow. Okay? Dahil ito yung standard. Next! Du. Ru. Dito sa calligraphy ng Jisho application, bitin. Dito na yung end point, bitin. Kailangan mong isagad yan. Okay? Sagad. And then ito, hindi siya sinalo ng pabundat na ito. Hindi siya sinalo. Okay? Medyo i-overtake mo ng konti. At hindi mo siya itatapat dito sa starting point. Alright? Ito lang ang magkadapat. Itong starting point at saka itong pabundat na ito. Okay? Tapos isasagad mo dito. Hindi katulad nito.
Hindi ito yung standard, alright? Pero ro pa rin naman ang tawag dito. Hindi nga lang siya yung standard. Alright, next. De. Re. 1, 2. 1, 2 strokes. Alright. Please observe the base. And then yung starting point, and yung end point. Alright? Hindi mo ipapantay itong starting point ni 2 dito sa patulis na to. Okay? Hindi mo siya itatapat. Alright? Tapos itong base, hindi siya masyadong pantay. Ne? Okay ba? Hindi siya masyadong pantay. So far, wala naman na akong ibang nababasa pa na re. Aside from this, at sa katakana. Ito lang ang hiragana ang palagi kong nakikita. Next. Do. Ro. Okay. As you observe, itong magkatapat, first, one stroke lang ito. Itong first point at yung end point ay magkatapat. Itong nasa gitna na patulis, medyo i-overtake mo ng konti. Tapos itong point na to, 1, left to right, itong right na to na nag-end dito from right, bago mo i-down, sinalo siya ni bondat, sinalo ng pabondat na to. Huwag mong i-extend dito, okay? Huwag mong i-extend dito yung point na to. Ito yan. Which is, tama naman ito. Ito lang masyado lang inartehan. So, straight lang po. Straight lang yan siya. Alright. Next. Next line po tayo ay yung wa, o. Yay! Last 3 na tayo sa monograph ng hiragana. Wa. Wa. Medyo kahawig siya ni re. Diba, ne? Kaya, nag-earthquake. Nag-earthquake. Halos magkahawig sila ni re, di siyo? Halos magkahawig sila ni re, di ba? Dito sa part na to, dito sa starting point ng second stroke, dyan sila halos magkahawig. Pero pag dito na sa ending point, hindi na po. Di siyo? Yun lang yung pagkakaiba nila, kaya ang mahalaga ay familiarizing each characters. Alright? Next. O. O. Sa hiragana chart natin, ang spelling niya W-O. Wo. Pero kapag ipopronounce mo siya, O. Okay? O. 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 Ang O na to ay isa sa mga particle, di ba no? Huwag kang mag-alala dahil sa susunod na lesson, ito yung itatopic natin tungkol sa lahat ng particle na ginagamit para makabuo ng phrase or ng sentence. Okay? So, 1, 2, 3. 3 strokes po ito. Medyo difficult itong part na to. Basta ang importante, ito, di ba no? Ito yung point nila. First stroke end point. Third stroke, first stroke starting point. Second stroke. Okay? Kaya yan. 1, 2, 3. Tiwala lang. Kapag ako ang magsusulat, 1, 2, 3. Joke lang yan. Na-extend lang masyado. 1, 2, 3. Okay? Ito kasing endpoint ni third stroke, hindi mo siya ipapantay dito, no? Sa first point.
starting point. Huwag mong itatapat yung ending point sa starting point. Okay? Yun ang pinakamahalaga. Huwag mo lang siyang tatapat. Tapos, i-practice mo lang ng i-practice hanggang sa maging consistent, hanggang sa magiging magkakamukha na sila. Diba, no? Kaya yan, tiwala lang. Next part is yung non-voiced ito. Hindi siya kasama sa mga consonant at vowel ng hiragana chart. Hindi siya vowel, hindi rin siya consonant. Okay? First, one stroke lang po ito. At siguraduhin mo na hindi siya magmumukhang letter H. Okay? Kung hanggang maaari, ipaslant mo siya ng pakonti. Para siyang letter H na pa W. Ne, okay ba? Practice mo lang hanggang sa masanay. Okay? Kung gusto mong magkaroon ng sariling soft copy ng pictographic, especially sa kanji, hindi tayo madamot dyan, namimigay ako. Wow! I-message mo lang ako sa mga naka-flash dito sa aking screen, sa iyong screen, na TikTok account, Instagram, and Twitter. Soft copy ang ibibigay ko. Ang ibig sabihin ng soft copy, yun yung document na hindi pa na-photocopy. Yung na-photocopy, ang tawag doon is hard copy. Ito yung sinasabi ko sa'yo na pictographic soft copy. Okay? Nasa baba pa yon kasi meron pang introduction and so on and so forth. Ayan. Pictographic para kay hiragana, katakana, tapos nandyan meron din kay kanji. Kaya message mo na ako ngayon para maipadala ko na sa'yo itong soft copy for free. Another bonus. Wow! Para sa self-study mo. Okay? Okay, so kung gusto mo magkaroon ng sariling copy, pwede kang mag-comment down below, dyan sa comment section, or i-message mo ako sa social media accounts ko. Alright? Huwag ka rin mahihiyang magtanong kung may right med man ito. See you again on my next video. Please hit like and subscribe again sa Ohregine Taglish YouTube channel.